Okay, so good day again, grade 5. So our topic for this week is about the common factors, GCF, common multiples, and LCM of 2 to 4 numbers using continuous division. So after going through this lesson, you are expected to find the common factors, greatest common factor or GCF, common multiples, and least common multiple or LCM of 2 to 4 numbers using continuous division. So when we say factors, these are numbers we multiply together to get another number. So meron tayong halimbawa ay 12. So ano bang dalawang number ang pwede natin ipag-multiply para makuha yung 12? So pwedeng 3 and 4. So yung 3 and 4 na yun are factors. So when we find the factors of two or more numbers and found some factors that are the same, they are called common factors. Among the common factors of the set of number, it is called greatest common factors. So, sa two set of number, yung dalawang number na yon, meron tayong makikita na factors na magkatulad sila. And dun sa mga magkatulad na yon na tinatawag natin common factors, pipiliin natin kung alin yung pinakamalaking common factor and that will be our greatest common factor. For example, we have 12 and 16. So, 12 and 16. So, ano bang mga numbers ang pwede natin ipag-multiply para makuha ng 12? So, we have 2 times 6, 3 times 4. And sa 16 naman, pwede yung 2 times 8 and 4 times 4. So, ngayon, hahanapin natin dito kung alin dito sa mga factors na to. Ito yung mga factors. So, 2, 6, 3, 4, 2, 8, 4, 4. So, mga factors yan. So, alin po ang mga factors na magkatulad ang sa 12 at saka sa 16? So, alin po ba dyan? So, we have 2. So, magkatulad sila. And we have 4. So, bakit hindi kasama ito? Kasi, partner-partner. So, since wala na itong kapartner na isa pang 4, so ito lang dalawa. Now, ang hinahanap natin, para mahanap natin ito ay common factors. Yung 2 and 4 ay common factors ng 12 and 16. So, kung hahanapin natin yung GCF or greatest common factor, so, hahanapin lang natin, ano ba ang mas malaki? So, yung 2 ba or yung 4? So, di ba yung 4? So, ibig sabihin, ang GCF ng 12 at 16 is 4. Okay? So, we can get a multiple of a number when we multiply it by another number. The list of multiples of a set of numbers are called common multiples, while the least common multiple is simply the smallest common multiple of a number. So, dito naman po sa multiples, di ba pag naghahanap tayo ng multiple ng number, ipinag-skip count lang natin siya, minumultiply-multiply lang natin. Halimbawa, ang multiples ng 2 ay 2, 4, 6, 8, 10, and so on, pataas. So, skip counting by 2 yun. So, halimbawa may dalawang number tayo na hinahanap natin multiples nila, then may makikita tayo na magkatulad sila ng multiples, ang tawag dito ay common multiples. And yung pinakamaliit na common multiple nila, yun po ang tinatawag natin na LCM or least common multiple. Example, we have the LCM of 4 and 5. So, di ba, pag hinahanap natin yung LCM ng 4 and 5, so, ang multiples ng 4 ay 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, 40. And so on, pwede pa itong humaba. Okay? Then, multiples ng 5 ay 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50. Ngayon, hanapin natin yung kanilang common multiples. So, ano ba ang magkatulad sa kanila? Okay? So, we will find the 20. And meron pa po isa, yung 40. But, pag sinabi natin, ito pa yung common multiples. Yung 20 and 40 are common multiples of 4 and 5. Pero, pag least common multiple, pag least ay pinakamaliit. So, ano po ba ang pinakamaliit na number na pareho ang 4 and 5? So, meron tayo dito 20 and 40 na common multiples and pinakamaliit is 20. So, ito po ang kanilang LCM or least common multiple. So, in finding the GCF, we will use continuous division through prime numbers. So, the GCF is the product of all the prime divisors.
So, dito naman, gagamitin nating technique is using continuous division. So, para lang siya pabaliktad na division. So, ito po yung mga set of prime numbers natin. Kung naaalala niyo po nung kayo ay grade 4, pag sinabi nating prime numbers, ito po ay mga number na walang ibang factor kundi 1 and itself. Halimbawa, yung 2. Ang factor lang na pwede sa kanya is 1 times 2. Wala na pong iba. Okay? So, 1 at sarili niya lang. Katulad din ng 3. Ang 3 po, 1 times 3 lang. Ang 5, 1 times 5 lang. So, wala nang ibang pwedeng i-factor. Okay, so dyan natin i-base yung ating continuous division. So, ano po ba ang step natin sa paggawa ng continuous division? So, first is to write the numbers horizontally and find a prime number that will divide all the numbers if possible. So, susulat muna daw natin siya ng paganyan. And then, nahanap tayo ng prime number sa mga ito na pwedeng i-divide dito sa dalawa. Okay, so simulan natin syempre sa pinakamaliit. So, sa 2, tandaan natin ang divisibility rule natin sa 2, dapat nagtatapos siya sa 0, 2, 4, 6, and 8. So, since ito ay nagtatapos sa even number or 0, 2, 4, 6, and 8, so divisible siya sa 2. So, pwede natin siyang i-divide sa 2. So, 2 ang ilalagay natin dito sa gilid. And then, we will divide 2 to each factor or to each number. Okay, so 24 divided by 2 is 12. So, dito natin ilalagay sa baba. Okay, then 32 divided by 2 is 16. Okay, so ganyan po ang ating gagawin. Then, second step natin, divide the prime numbers and write the quotient below the dividend. So, katulad ng ginawa natin kanina. So, ulitin natin. So, ito ay 12, ito ay 16. Okay? Then, yung third step, so, i-continue lang natin yung process hanggang sa ang number ay wala nang or have a common prime divisor. So, dapat siya ay prime numbers na rin yung magiging huli nating divisors. Okay? So, dito, 12 at 16. So, ganun ulit. Di-divide ulit natin siya. So, saan ba siya pwede? So, tingnan ulit natin. Lagi tayong magsisimula dito sa 2 kasi yun yung pinakamaliit dito. So, 2 muna. So, pwede siyang i-divide sa 2. Pareho. So, divide natin sa 2. So, 12 divided by 2 is 6. 16 divided by 2 is 8. Then, divide ulit tayo. So, pwede ulit siyang i-divide sa 2. So, 6 divided by 2 is 3. And 8 divided by 2 is 4. So, tingnan nga natin tong 3 and 4. So, sa 2, pwede po ba siya i-divide? Ang 3, hindi pwedeng i-divide. Ang 4, pwede. Dapat kasi, pag tayo naghahanap ng GCF, ito po ay, dapat pareho silang pwedeng i-divide. So, hindi pwede yung 2. Yung 3, so pwede ang 3, pero yung 4, hindi pwede. So, 5, hindi na pwede yan kasi mas malaki na siya dito sa ating mga divisors. Okay? So, ibig sabihin, ito po ang ating ipag-multiply upang makuha natin ang GCF. So, ang GCF po natin, so will be, ilang 2 yun? So, 2 times 2 times 2. So, ito po ang ating ipag-multiply and the answer will be, so 2 times 2 is 4 times 2 is 8. So, ibig sabihin, ang GCF ng 24 and 32 is 8. Okay, so paghahanap naman ng LCM, so iba na to ha, least common multiple naman. We use again the continuous division. So kung kayo grade 4, ang ginagamit natin ay yung listing method. So dito naman, we will still use the continuous division. So ano po ang first step natin? It is to write the numbers in horizontal line. So pag sinabing horizontal line yung ganito, pahiga. Okay, so itong 24 and 32, isusulat natin in a horizontal line. Then, divide them by a prime number. So, dito pa rin tayo, katulad sa GCF, hahanap pa rin tayo ng pwedeng i-divide using these prime numbers. So, katulad kanina, so pwede siyang i-divide sa 2. Okay, so, next. So, the product of all the divisors and numbers in the final row is the
LCM. So, apply natin yung katulad ng sa GCF. So, pwede siyang i-divide sa 2. So, 24 divided by 2 is 12. 32 divided by 2 is 16. So, divide uli natin. So, ito ay pwede uli sa 2. So, 12 divided by 2 is 6. 16 divided by 2 is 8. Then, pwede uli siyang i-divide sa 2. So, 6 divided by 2 is 3. And 8 divided by 2 is 4. So, since ang 4 ay, tawag dito, siya ay composite number, so pwede pa siyang i-divide sa prime numbers. So, ito ang pinagkaiba ng GCF and LCF. So, sa GCF, tigil ka na dito kasi wala na siyang pwedeng i-divide sa pareho. Pero kapag sa LCM, hindi kayo titigil sa pag-divide hanggang sa ang magiging dulo natin is 1 na lang siya. So, dito, so since ang 4 ay pwede pa, ang common factor niya is 2 pa din, so divide pa rin natin sa 2. So, paano po siya i-divide? So, yung 3, hindi pwedeng i-divide sa 2. So, anong gagawin? So, ibaba niyo yung 3 kasi hindi siya pwedeng i-divide sa 2. And, yung 4 divided by 2 is 2. So, ngayon, divide uli natin siya. So, tingnan uli natin sa dulo. So, pwede yung 2 dito. Okay? So, LCM, pwede kahit isa lang ang i-divide nyo. Okay? Kung yun na lang natitira. So, ibababa natin uli yung 3 kasi hindi siya pwedeng i-divide sa 2. And 2 divided by 2 is 1. And then, so, wala na tayong pwedeng i-divide sa 2. So, sa 3 naman tayo. So, ito pwedeng i-divide sa 3. So, sulat natin siya dito. So, 3 divided by 3 is 1. So, yung 1 divided by 3, hindi natin pwede yun. Hindi siya divisible sa 3. So, ibaba uli natin siya. So, since 1 na pareho yung dulo niya, so ito na yung pinaka i-multiply natin para makuha ang LCM. So, multiply natin yan. So, ang LCM natin, dito na natin isulat para kasya. So, ilang to yun? So, 1, 2, 3, 4, 5. So, 2 times 2 times 2 times 2 times 2 times 3. So, bakit hindi natin sinasama yung nasa baba? Kasi 1 na siya pareho. So, ito na yung ipag-multiply natin. So, 2 times 2 is 4. Times 2 is 8. Times 2 is 16. Times 2 is 32. Times 3 is 96. So, ibig sabihin, ang pinaka-total natin dito is 96. So, kapag skip counting natin yung 24 and 32, ang makukuha natin na common multiple nila, yung least common multiple nila is 96. Okay, so for the learning task 1, we will find the GCF. So, GCF lang to. Mas madali to compared sa LCM. So, GCF using continuous division. So, since tatlo ito, kailangan yung tatlong ito ay pwedeng i-divide. Okay, hindi pwedeng dalawa lang yung pwedeng i-divide doon sa prime number. Kailangan tatlo sila. So, ano po ang pwede nating unang gamitin? So, lagi tayo magsisimula sa 2. So, sa 2, ang rule natin ay kailangan lahat sila ay even number. So, ito ay even, even, even. So, pwede siyang i-divide sa 2. 12 divided by 2 is 6. 16 divided by 2 is 8. And 24 divided by 2 is 12. Okay, so pwede uli siyang i-divide sa 2. 6 divided by 2 is 3. 8 divided by 2 is 4. And 12 divided by 2 is 6. Okay, so dito, tignan natin sa 2, pwede pa ba siyang i-divide? So, ang 3, hindi na pwedeng i-divide. So, cancel na natin 2, hindi siya pwede dyan. Sa 3 naman, pwedeng i-divide ang 3 and 6, pero ang 4 hindi. So, hindi pa rin siya pwede. Yung 5, wala namang divisible sa 5 dito, so hindi rin pwede. And yung 7, mas malaki na dito sa 3, so hindi na natin siya isasama yung mga malalaki na to. Okay, so since wala na tayong pwedeng i-divide dito sa nasa divisor natin, ito lang dalawa ang ating ipagmumultiply. So, ito lang pong dalawa. So, GCF natin, lagi natin susulat yan. So, GCF equals, so 2 times 2. So, the answer is 4. So, ito po ang ating GCF.
Okay, number 2. So, ganun lang po ang atin. So, hanap tayo dito sa mga prime numbers natin ang pwedeng i-divide dito. So, since lahat to ay even numbers, so pwede tayo mag-divide sa 2. So, 18 divided by 2 is 9. 24 divided by 2 is 12. And 36 divided by 2 is 18. Okay, so tingnan natin. So, sa 2, pwede pa po ba siyang i-divide sa 2? So, since ang 9 is not an even number, so hindi siya kasama sa skip counting by 2, so hindi tayo pwedeng mag-divide sa 2. How about sa 3? So, lahat ito ay divisible sa 3. So, doon tayo pwedeng mag-divide. So, 9 divided by 3 is 3, 12 divided by 3 is 4, and 18 divided by 3 is 6. Okay, so tingin ulit tayo dito sa prime number natin. So, sa 2, hindi pwedeng i-divide ng 3, so hindi pwede yung 2. Sa 3 naman, pwede ang 3 at 6, pero hindi pwede yung 4, so hindi pa rin pwede. Yung 5, wala naman ditong skip counting by 5, so hindi pa rin pwede. And yung 7 and above ay mas mataas na dito, so wala na rin siya. So, ibig sabihin, ang kukunin lang natin para sa GCF is itong dalawa. So, GCF equals 2 times 3. So, 2 times 3 is 6. Okay, next, number 3. So, tatluhan ulit ito. So, since lahat sila ay even number ulit, so, pwede natin i-divide sa 2. So, 8 divided by 2 is 4, 30 divided by 2 is 15, and 42 divided by 2 is 21. Okay, so tingnan ulit natin sa mga prime numbers. Sa 2, pwede po ang 4, pero yung 15 and 21, hindi po ito pwede. Yung 3 naman, hindi pwede yung 4, so hindi na siya pwede. Yung 5 naman, pwede lang ay 15, hindi naman pwede yung 4 at 21, so hindi pa rin pwede. Yung 7, lalong hindi pwede dito, kasi lagpas na dito sa ating 4. So, ibig sabihin, wala na tayong common factor. So, ibig sabihin, ang GCF natin para dito ay 2 lang. Kasi wala na tayong i-multiply. Kasi isa lang yung ating common factor. Okay, so 2 po ang ating GCF. Then, number 4. So, tatluhan uli ito. So, sa 2, hindi siya pwede kasi puro mga odd numbers to. So, hindi pwede hindi sila even number. Sa 3 naman, pwede siya. So, natatandaan yung divisibility rule natin sa 3. So, kailangan pag pinag-add natin siya, divisible sa 3. So, yung 2 plus 7 is 9, nasa skip counting by 3 yon. Yung 8 plus 1 is 9 again, nasa skip counting by 3 din yon. So, pwede natin siya i-divide sa 3. So, 9 divided by 3 is 3. 27 divided by 3 is 9. And 81 divided by 3 is 27. Okay? So, since lahat ito ay odd numbers, hindi tayo pwede mag-divide sa 2. And since sila ay divisible sa 3, so pwede natin silang i-divide sa 3. So, 3 divided by 3 is 1, 9 divided by 3 is 3, and 27 divided by 3 is 9. So, ganito rin yung clue natin kapag sa GCF. Pag meron na tayong 1 dito sa ating divisor, wala na tayong common factor dyan. So, ito na lang yung, titigil na tayo doon. So, ito na lang yung ating ipagmumultiply. So, GCF equals 3 times 3. So, the answer will be 9. So, ang kanilang GCF is 9. Okay, so the common factors of two or more numbers are factors of all the given number. So yung common factor na yon ng two or more number ay factor na ng lahat na yon. So the greatest common factor or GCF of two or more numbers is the largest number that is a factor or divisor of each number. So tanda natin, pag greatest, so great siya, greatest. So siya ay largest, pinakamalaking common factor. Then, kapag sinabi naman natin least common multiple or LCM, least. So, ito po ay smallest. Smallest number that is divisible by each of the given number or set of numbers. For learning task 2, so we will find the GCF of the following numbers using continuous division.
So, solve natin siya. So, dito sa 24 and 72, ang common factor nila. So, doon tayo magsisimula sa pinakamaliit ha. Doon natin titingnan muna. So, ang common factor nila is 2. So, 24 divided by 2 is 12. 72 divided by 2 is 36. Then, since pareho pa rin tong even numbers, pwede natin siyang i-divide sa 2. 12 divided by 2 is 6. 36 divided by 2 is 18. Then, even number pa din to, so pwede pa rin natin siya i-divide sa 2. So, 6 divided by 2 is 3. 18 divided by 2 is 9. So, since itong 3 at 9 na hindi na even number, pwede na tayo dun sa sunod kasi sila ay nasa multiple ng 3. So, pwede natin siyang i-divide sa 3. So, 3 divided by 3 is 1 and 9 divided by 3 is 3. So, may nakita na kayo ditong 1. So, tigil na tayo dito. So, titigil na tayo dyan. So, ito na lang yung ating ipagmumultiply. So, ito na lang pong 4. Okay? So, isusulat natin sa gilid. So, GCF is equal to 2 times 2 times 2 times 3. Okay? So, yung 2 times 2 is 4, times 2 is 8, and times 3 is 24. So, ito po ang ating GCF sa 24 and 72. Okay, then next, we have 18, 27, and 45. So, since ito lang ang even number, so hindi siya divisible sa 2 kasi ito ay odd numbers na. Sa 3, so ang 1 plus 8 is 9, 2 plus 7 is 9, and 4 plus 5 is 9. So, ito po ay nasa divisible by 3. So, pwede natin siya i-divide sa 3. So, 18 divided by 3 is 6, 27 divided by 3 is 9, and 45 divided by 3 is 15. Okay? Then, since hindi pa rin sila lahat even numbers, ito lang ang even number. So, doon tayo titingin sa sunod. So, sa 3, since sila lahat ay nasa skip counting by 3, so pwede natin i-divide to sa 3. So, 6 divided by 3 is 2, 9 divided by 3 is 3, and 15 divided by 3 is 5. So, ito po, makikita nyo yung 2, 3, and 5 ay prime numbers na. So, ibig sabihin, wala na silang common factors. So, ito na lang po ang ating i-multiply. So, ito na lang po. So, susulat natin siya. So, GCF equals 3 times 3, which is, the answer is 9. So, ito po ang common factors, GCF ng 18, 27, and 45. Number 3, so we have 24, 32, and 48. So, makikita nyo, lahat ito ay even numbers, so pwede natin i-divide sa 2. So, 24 divided by 2 is 12. 32 divided by 2 is 16. And 48 divided by 2 is 24. So, since lahat ito pa rin, yung 12, 16, and 24 ay even numbers, so pwede pa rin natin i-divide sa 2. 12 divided by 2 is 6. 16 divided by 2 is 8. 24 divided by 2 is 12. So, yung 6, 8, and 12 po ay even number pa din. So, pwede pa rin natin i-divide sa 2. 6 divided by 2 is 3. 8 divided by 2 is 4. And 12 divided by 2 is 6. So, makikita natin dito na meron na tayo ditong isang prime number and hindi siya pwedeng i-divide sa 2. Sa 3 naman, hindi pwedeng i-divide ang 4. Yung 3 at 6 lang. Sa 5, wala namang pwedeng i-divide dyan. So, yung 7 pataas ay malaking number na kaysa dito. So, wala nang pwedeng i-divide. So, ito na lang po ang ating ipag-multiply para makuha ang GCF. So, GCF equals 2 times 2 times 2 equals 8. So, ito po ang greatest common factor ng 24, 32, and 48. So, number 4, we have 24 and 36. So, since they are both even numbers, so pwede silang i-divide sa 2. So, 24 divided by 2 is 12.
36 divided by 2 is 18. Then, pwede ulit silang i-divide sa 2 kasi sila ay even numbers. So, 12 divided by 2 is 6. 18 divided by 2 is 9. So, since hindi na even numbers ang 9, 6 lang ang even number natin. So, diretso tayo sa 3. So, sa 3, sila ay nasa skip counting by 3. So, pwede natin i-divide sa 3 yan. So, 6 divided by 3 is 2. 9 divided by 3 is 3. So, since ang 2 and 3 ay prime number, so wala na silang common factor. So, ito na lang po ang ating ipagmumultiply. So, GCF equals 2 times 2 times 3. So, the answer is 12. Okay, so ito po ang greatest common factor ng 24 and 36. And for the learning task 3, so we will find the LCM naman. So, LCM naman tayo of the following numbers using continuous division. So, medyo mahaba-haba yung process ng LCM, pero halos katulad lang din ng GCF. So, dito lang, ang kailangan na maging divisors natin sa huli ay 1. Okay? So, sa 30 and 36, sila ay parehong even numbers, so pwede natin i-divide sa 2. So, 30 divided by 2 is 15, and 36 divided by 2 is 18. So, since hindi na sila, hindi divisible sa 2 ang 15, 18 lang. So, tingin tayo sa 3. So, 15 at 18 ay divisible sa 3, so pwede natin i-divide sa 3 yan. So, 15 divided by 3 is 5. 18 divided by 3 is 6. So, since ang 5 at 6 ay walang common factor, so isa-isahin natin. Sa 2, pwede pong i-divide ang 6. So, yun muna i-divide natin. So, ang 5 ay hindi pwedeng i-divide sa 2, so baba lang natin siya. Yung 6 divided by 2 is 3. Okay? So, tapos na tayo sa 2. Dito naman tayo sa 3. So, pwede po itong 3. So, divide natin sa 3. So, baba natin yung 5 kasi hindi pwedeng i-divide sa 3. So, 3 divided by 3 is 1. So, meron tayong isang 1. So, ito na lang ika-cancel natin. So, ito naman yung 5. So, divisible siya sa 5. Okay, 5 divided by 5 is 1. And 1 divided by 5, hindi natin pwedeng i-divide. So, bring down yung 1. Okay, so ito pong 5 ang ating ipag-multiply para makuha ang LCM. So, LCM equals 2 times 3 times 2 times 3 times 5. So, parang hindi kayo mahirapan kasi masyadong madami yan. Ipag-partner-partner nyo yung pagta-times. So, 2 times 3 is 6. So, i-partner nyo din muna ito. So, 2 times 3 is 6. And, ibababa natin yung times 5. So, ang 6 times 6 ay 36. So, times 5. So, ang pinaka-answer natin dito ay 180. So, ang 36 times 5 is 180. So, ito po ang least common multiple ng 30 and 36. So, pansin nyo, pag GCF, mas mababa doon sa mga numbers yung nagiging sagot. Pero kapag LCM, mas malaki dito sa dalawang number. So, we have 27 and 45. So, since sila, ang common factor nila is 3, so hindi sila even number kaya hindi pwede sa 2. So, 3 tayo. So, 27 divided by 3 is 9. 45 divided by 3 is 15. Then, yung 9 and 15 ay divisible pa rin sa 3. So, 9 divided by 3 is 3 and 15 divided by 3 is 5. So, kung mapapansin nyo dito, ang 3 and 5 ay wala ng common factor. So, ang gagawin na lang natin is isa-isahin siya. So, yung 3, pwede natin i-divide sa 3. So, 3 divided by 3 is 1, and yung 5 divided by 3, so hindi siya pwede. So, baba natin yung 5. Then, so since meron tayo na-cancel out na natin yung nandito sa unahan, so ito na lang pangalawa. So, ito naman yung 5. So, divisible siya sa 5.
So, yung 1, ibaba na natin siya. Then, yung 5 divided by 5 is 1. So, naging 1 na pareho. So, ito po ang ating ipagmumultiply para makuha ang LCM. Okay, so 3 times 3 times 3 times 5. Pag partner-partner na natin, so 3 times 3 is 9, times 3 times 5 is 15. So, ang ating magiging pinaka-LCM ay 145. Ay, sorry, 135. So, ito po ang ating least common multiple ng 27 and 45. So, para ma-check nyo siya kung tama talaga siya, pwede nyo skip count yung 27 and 45 and para ma-make sure nyo din na 135 talaga yung LCM. Pero kasi minsan sa skip counting kasi medyo matagal ang process kasi isa-isahin nyo siya, ililista nyo lahat. Dito kasi sa continuous division, mabilis lang siya. Lalo na kung nasanay na kayong gumamit ng continuous division. Okay, number 3. So, we have 20, 45, and 75. So, sila po ay, tingnan natin sa 2, ito lang po ang pwede. Kasi siya lang ang even number. Sa 3, ang 20, hindi siya pwede sa 3. So, ang 45 and 75 lang po ang pwede sa 3. Sa 5, ayan. So, pwede na sila lahat sa 5. So, doon tayo maglalagay. So, ang 20 divided by 5 is 4. 45 divided by 5 is 9. And 75 divided by 5 is 15. Okay, so kita naman natin kung GCF, wala na silang common factor. Pero since LCM to, isa-isahin pa rin natin. So since ang 9 at 15 ay divisible sa 3, so ito lang muna ang ating di-divide. So sa 3 tayo maglagay. So since ang 4 ay hindi pwedeng i-divide sa 3, so baba natin yung 4. 9 divided by 3 is 3. 15 divided by 3 is 5. Okay? Ngayon, sunod naman natin is yung 4. Ang 4 ay divisible sa 2. Dito tayo lagi titingin. Ano po? Sa prime number. So, divisible siya sa 2. So, 4 divided by 2 is 2. Then, ang 3 hindi pwedeng i-divide sa 2. Ang 5 ay hindi rin divisible sa 2. So, baba lang natin siya. Ngayon, since lahat ito ay prime numbers na, so, isa-isa na natin siyang i-divide. So, sa 2 ulit, 2 divided by 2 is 1. Ang 3 hindi divisible sa 2, so baba natin. And yung 5 hindi rin divisible sa 2. Then, 3. So, ito naman yung i-ano natin, yung pangalawa. So, baba na natin yung 1. So, yung 3 divided by 3 is 1. And yung 5 divided by 3, so hindi muna pwede. So, baba natin siya. Then, yung last na nating number is 5. So, baba na natin yung mga 1. And 5 divided by 5 is 1. So, ito na lang po ang ating ipagmumultiply. So, medyo madami po siya. So, pag sunod-sunod rin natin, pag sinusulat natin yung LCM. Okay, so na natin yung 2. Ilang 2 yun? So, dalawa. So, 2 times 2 times, yung 3 natin is dalawa din. So, 3 times 3. Then, we have dalawa ding 5. Okay, so pag partner rin natin pag-multiply, so 2 times 2 is 4. Then, yung 3 times 3 is 9. Then, 5 times 5 is 25. So, ang 4 times 9 is 36. So, i-multiply natin sila sa 25. So, ang pinaka-final answer natin sa 36 times 25 ay 900. So, yun po ang ating LCM dito sa ating 20, 45, and 75. So, see, kung ito po ay gagawin nating listing method, medyo matagal-tagal po, lalo sa 20. Skip count nyo siya hanggang maging 900. So, ganun din sa 45 and 75. So, if we use the continuous division, mas mabilis po siya gawin. Although, medyo mahaba-haba yung ating pag-multiply, pero mas mabilis pa rin siya compare doon sa listing method. Then, number 4, we have 54 and 72. So, since sila ay even numbers, so pwede natin i-divide sa 2. So, 54 divided by 2 is 27.
And 72 divided by 2 is 36. Now, since ang 27 ay hindi na even number, so dun tayo sa 3. So, tingnan natin kung divisible to sa 3. So, 2 plus 7 is 9. So, nasa skip counting by 3. Ang 3 plus 6 is 9. So, nasa skip counting din by 3. So, pwede siyang i-divide sa 3. So, 27 divided by 3 ay 9. 36 divided by 3 is 12. So, ang 9 and 12 ay divisible din sa 3. Nasa skip counting by 3 din yan. So, 9 divided by 3 is 3. 12 divided by 3 is 4. So, ang 4 po ay composite number pa rin siya. Pwede natin siyang i-divide sa 2. So, ang 3 hindi kasama sa skip counting by 2. So, baba natin siya. And 4 divided by 2 is 2. So, since ito yung mga prime numbers na, so, isa-isa natin siyang tanggalin. So, doon muna natin sa pinakamaliit. So, yung 2. So, ang 3 ay hindi kasama sa skip counting by 2. So, baba natin siya. Then, 2 divided by 2 is 1. Okay? Then, yung 3. So, 3 divided by 3 is 1. So, bring down natin yung 1. So, ito po ang ating mga ipagmumultiply. So, sulat natin siya. LCM equals, so, ang 2 natin dito ay 3. So, 2 times 2 times 2. Then, yung 3 natin ay 3 din. So, 3 times 3 times 3. Okay? So, pag partner rin natin para hindi tayo mahirapan. So, 2 times 2 is 4. Times 2 times 3 ay 6. Times 3 times 3 is 9. Then, 4 times 6 is 24. So, times 9 is 216. So, ito po ang ating least common multiple ng 54 and 72. Then, tapos na tayo doon sa finding GCF and LCM. So, ngayon naman po, we will apply the GCF and LCM into real-life problems. So, mag-problem solving na po tayo. So, after going through this lesson, you are expected to solve real-life problems involving GCF, common multiple, and LCM of 2 to 3 given numbers. So, before we start, so let us first determine the number if it is a multiple of another number. So, tingnan natin yung 2. So, yung number 1. So, yung 72, so since siya ay nagtatapos sa even number, so siya po ay divisible sa 2. Sa 3, tingnan nga natin. So, 7 plus 2 is 9. So, ito po ay divisible sa 3. Sa 4, so kung i-divide natin ng 72 sa 4, so siya po ay walang remainder, so divisible din po siya sa 4. So, sa 5, di ba dapat sa 5 ay nagtatapos sa 5 or 0, so hindi naman siya ganon, so hindi siya divisible sa 5. Sa 6, so siya po ay divisible sa 6 kasi divisible siya sa 2. So, kita nyo, divisible siya sa 2 and 3. So, divisible din siya sa 6. Sa 7, so, meron siyang remainder na 2. So, hindi siya pwede doon. Sa 8 naman po, so, di ba, ang 8 times 9 ay 72. So, siya po ay divisible sa 8. Sa 9 naman po, pag pinag-add natin yung mga digits, 7 plus 2 is 9. Nasa multiple yun ng 9. So, siya po ay divisible sa 9. Sa 10, di ba, dapat nagtatapos siya sa 0, so hindi po siya divisible sa 10. Sa 11 naman po, hindi din po. Sa 12, siya po ay divisible. Okay, so pwede nyo i-pause ang video and apply nyo lang yung ating mga natutunan sa divisibility rules para makuha po yung sagot sa 2, 3, 4, and 5. Okay, so ito na po lahat yung answer po para sa ating learning task 1. Okay, so let us read and analyze the problem. So a lighthouse flashes its light every 12 minutes. Another lighthouse flashes every 18 minutes. If the two lighthouses flash together at 10 o'clock noon, at what time will they next flash together? So dito po, intindihin natin yung problem. So meron tayong dalawang lighthouse. Yung isang lighthouse po ay umiilaw every 12 minutes. Habang yung isa naman po ay every 18 minutes. Kung ito daw pong dalawa ay magsasabay ng flash sa 10 o'clock, kailan uli yung
pagsasabay nila ng pagpa-flash. Ito yung kailan magsasabay. Ito po ay clue word para gamitin ang LCM. So, yung pagsasabay. Okay? So, ang atin po dalawa ditong hahanapan ng LCM ay yung 12 and 18. Okay, so we have the 12 and 18. So, since sila po ay parehong divisible sa 2, pwede natin silang i-divide sa 2. 12 divided by 2 is 6 and 18 divided by 2 is 9. Okay, so ang 6 and 9 ay hindi na po, ang 9 po ay hindi na even number. So, hindi na natin sila pwedeng i-divide sa 2. Sa 3, so since sila ay multiple ng 3, so pwede natin siyang i-divide sa 3. So, 6 divided by 3 is 2 and 9 divided by 3 is 3. Okay? Then, so since prime numbers na yung nasa dulo, so pag sa LCM kasi, pwede natin siyang dagdagan pa dito para maging 1 yung mga dulo kasi LCM, kailangan 1 yung dulo. So, pwede natin siyang i-divide sa 2 uli. So, ito po ay magiging 1 at saka 3. Then, yung 3, pwede natin i-divide uli. So, para maging 1 na pareho yung dulo. So, ibig sabihin ay pag multiply natin ay 2 times 3 times 2 times 3. So, pwede natin siya pagsunod-sunurin. Or pwedeng ganito na rin lang siya. So, 2 times 3 times 2 times 3. So, ang 2 times 3 is 6. So, dito is 6 din. So, 6 times 6 is 36. So, ibig sabihin, after 36 minutes, magpa-flash po uli ng sabay itong dalawang lighthouses natin. So, kung 36 minutes, so 10 o'clock plus 36 minutes ay 10:36 po. So, ibig sabihin sa 10:36 p.m., so doon po sila magsasabay ng ilaw. Okay, another problem. So, there are 48 girls and 80 boys, which group separately. Each group have the same number of children. What is the largest possible number of children in each group? So, para malaman natin kung GCF or LCM ang gagamitin, so nakita niyo yung clue word dito, meron tayong largest possible number. So, largest, so di ba yun ay greatest din? So, greatest common factor ang ating hinahanap dito. So, GCF. So, ang pinaghahanapan natin ng GCF ay 48 and 80. So, dito kasi kailangan daw ipag-group sila ng equal yung number ng children. So, ilan pong girls at ilan boys po i-group natin dito. Okay? So, 48 and 80 po. So, since sila ay parehong even number, pwede natin i-divide sa 2. So, 48 divided by 2 is 24 and 80 divided by 2 is 40. So, since even number pa rin ang 24 and 40, pwede pa rin natin i-divide sa 2. So, 24 divided by 2 is 12 and 40 divided by 2 is 20. Then, since ang 12 and 20 po ay even number pa din, pwede natin i-divide sa 2. So, 12 divided by 2 is 6 and 20 divided by 2 is 10. So, since ang 6 and 10 pa rin ay even number, pwede pa rin natin i-divide sa 2. So, ang 6 divided by 2 is 3 and 10 divided by 2 is 5. So, since ang 3 and 5 ay wala na pong common factor, so GCF po ito ha, pag wala na common factor, wala na tayo pwedeng i-divide. So, ibig sabihin, ito pong 4 na nasa gilid lang ang pwede nating ipag-multiply para makuha ang GCF. So, ibig sabihin, ito po ay 2 times 2 times 2 times 2 na ang answer po is 16. Ibig sabihin po, ang largest possible number of girls, hindi po to girls, of children po. Children ha, number of children in group is 16. Okay, for the learning task tools, we will solve each problem using the application of LCM and GCF. So, in art class, Mrs. Lucia had 36 sheets of green paper and 42 sheets of blue paper. If Mrs. Lucia wanted to give an equal number of each type of paper, how many sheets of paper should each pupil get? So, ang clue word natin dito yung hahati-hatiin natin sa equal number. So, yun po ay GCF. So, ibig sabihin, ang gagamitin natin dito ay GCF. So, ay pag-GCF natin ay 36 and 42. Okay, so kunin natin yung GCF ng 36 and 42.
So, since pareho silang even number, pwede nating i-divide sa 2. So, 36 divided by 2 is 18. 42 divided by 2 is 21. And since ito po ay hindi sila parehong divisible sa 2, pwede sila sa 3. So, 18 divided by 3 is 6. 21 divided by 3 is 7. So, since ang 6 at 7 ay wala pong common factor, so ito lang po ang ating hahanapan ng GCF. So, ang GCF po natin is 2 times 3. Na ang answer po ay 6. Ibig sabihin, there are 6 sheets of paper that each pupil will get. Okay, so yan po ang ating answer dito sa problem. Okay, so huwag kalimutan lagyan ng label kapag ito ay problem solving. Then, learning task 3. So, let us read the problem. So, Luis picked 40 tomatoes in the morning and 48 eggplants in the afternoon. So, 40 kamatis sa umaga, then 48 na talong sa afternoon. She wants to put them equal in the plastic bags. What is the largest number of vegetables that he can put in plastic bag? So, nakita niyo dito, may word na equal at saka merong word na largest number. So, ibig sabihin, ang hinahanap natin dito ay GCF. Okay, so hanapin natin ang GCF ng 40 and 48. Okay, so since sila po ay parehong even number, pwede natin i-divide sa 2. So, 40 divided by 2 is 20. 48 divided by 2 is 24. So, since ang 20 and 24 even number pa din, pwede natin i-divide sa 2. So, 20 divided by 2 is 10. 24 divided by 2 is 12. So, ang 10 and 12 ay even number pa din. So, 10 divided by 2 is 5 and 12 divided by 2 is 6. So, ang 5 and 6 po ay wala ng common factor. So, ito pong tatlo lang ang ating ipag-divide. Okay, so GCF ay divide, ipag-multiply. Okay, so GCF natin is 2 times 2 times 2 and the answer will be 8. So, ibig sabihin, there will be 8 vegetables that Luis can put in plastic bags. So, 8 vegetables po. Okay, in solving word problems, we take into considerations the following. So, ito pagtandaan natin pag-solve ng problem. So, ano po ba ang alam natin? What do I know? O, ano po ang alam mo? Then, ano po ang kailangan nyong hanapin? Kailangan nyong matuklasan doon sa ating problem? And ano po ang ating plano? So, this will help you to answer the different problems that you will encounter. So, for the learning task 4, so we will apply the LCM and GCF in solving the word problems below. So, first problem, so Mary has 2 pieces of cloth. One piece is 72 inches wide and the other piece is 90 inches wide. She wants to cut both pieces into strips of equal width that are as wide as possible. So, how wide should she cut the strips? So, ayun uli yung word natin na equal. So, ito po ay GCF. Okay, so GCF. Kasi ihahati-hatiin natin siya sa mas maliliit na parts. Okay, so 72 and 90. So, since ang 72 and 90 ay even number, so pwede natin i-divide sa 2. So, 72 divided by 2 is 36. 90 divided by 2 is 45. Since ang 45 ay hindi na even number, so ito naman po ay divisible sa 3. So, divide natin sa 3. So, 36 divided by 3 is 12. 45 divided by 3 is 15. Then, ang 12 at 15 po ay divisible pa rin sa 3. So, 12 divided by 3 is 4. And 15 divided by 3 is 5. So, since ito po ay wala ng common factor, so ito na lang po ang ating ipag-multiply. So, GCF po natin is 2 times 3 times 3. And our answer will be, so 2 times 3 is 6 times 3 is 18. So, ibig sabihin, there will be
18 inches po. Inches wide. Okay, na pwede niyang i-cut as strips. Then, number 2, Jerwin exercises every 12 days and Nikki every 8 days. Jerwin and Nikki both exercise today. How many days will be until they exercise together again? So, every 12 days, nag-exercise si Jerwin. Si Nikki naman ay every 8 days. Kung sabay sila ngayong nag-exercise, so kailan uli sila mag-exercise ng sabay uli? So, lagi ito yung may together again. Ito po ay LCM. So, yung magsasabay. So, LCM po ito. Okay, so hanapin natin ang LCM ng 12 and 8. So since ang 12 at 8 po ay divisible sa 2, so divide natin sa 2. So 12 divided by 2 is 6 and 8 divided by 2 is 4. So ang 6 and 4 po ay divisible pa din sa 2. So 6 divided by 2 is 3 and 4 divided by 2 is 2. So tanda natin LCM, kailangan 1 yung pinaka-divisor natin. So, pwede pa ulit silang i-divide sa 2, yung 2. So, yung 3, hindi na pwedeng i-divide sa baba natin siya. So, yung 2 divided by 2 is 1. So, nakatanggal na tayo ng isa. So, isa na lang, natitira yung 3. Okay? So, 3 naman tayo. So, 3 divided by 3 is 1. Then, bring down natin yung 1 dito. So, ito po ang ating kukuha na ng LCM. So, LCM equals 2 times 2 times 2 times 3. Okay, so ang 2 times 2 is 4. Ang 2 times 3 is 6. So, ang answer po dito, 4 times 6 is 24. So, there will be 24 days bago uli mag-sabay ng exercise si Jerwin and si Nikki. Okay, next problem tayo. So, Sean has 8-inch pieces of toy train track and Ruth has 18-inch pieces of train track. How many each piece would each child need to build tracks that are equal in length? So, ang gagamitin po natin dito is GCF. LCM. Kasi ang hanapin natin, ilang pieces po ang kailangan nila. So, dito ay may pieces siya na tig 8 inch. Dito naman po ay merong pieces siya na tig 18 inch. Ilan daw yung kailangan nilang pieces para magkatulad sila ng length. So, yun po ay LCM. So, 8 and 18. So, since sila ay even number, so pwede silang i-divide sa 2. So, 8 divided by 2 is 4. 18 divided by 2 is 9. So, since wala na silang common factor, so pwede natin i-divide muna yung 4 sa 2. So, 4 divided by 2 is 2. Since ang 9 po ay hindi multiple ng 2, so baba natin siya. So, yung 2, pwede uling i-divide sa 2. So, 2 divided by 2 is 1, and 9 divided by 2 is hindi pwede. So, baba natin siya. Then, wala na tayo dito sa unahan. So, yung pangalawa na tayo. So, pwede siyang i-divide sa 3. So, yung 1, bring down na natin siya. Yung 9 divided by 3 is 3. Then, yung 3, pwede pa ulit natin siyang i-divide sa 3. So, baba ulit natin yung 1. So, 3 divided by 3 is 1. So, ito po ang ating ipag-multiply. Okay, so LCM po natin is 2 times 2 times 2 times 3 times 3. Okay, so yung 2 times 2 is 4, times 2 times 3 is 6, so times 3. 4 times 6 ay 24, times 3 is 72. Okay, so kailangan nila ng 72. So, kailangan 72 yung haba, 72 inches po ang haba ng kanilang toy train track. So, kung 72 inches ang haba, so ang tanong dito is ilan daw kada child ang kailangan nila. So, kung si Sean ay 8-inch pieces, so divide natin yung 72 sa 8. So, ibig sabihin si Sean po ay kailangan niya ng 9 pieces. Kasi tigi 8 inches lang po yung kanyang
toy train track. So, kailangan niya ng 9 na tigi 8 inch para makabuo siya ng 72 inches. While root, since 18 yung kanyang um, haba ng kanyang train track, so pwede siyang, ang kailangan niya po dito is 4 pieces lang. Kasi tigi 18 inches naman yung kanyang train track. Okay? So, yan po ang kailangan nila. So, ito po ang magiging answer natin, itong dalawa. Hindi po yung 72 inches, yun lang po yung haba. Pero ang tinatanong kasi dito, ilan daw yung pieces kada bata ang kailangan para magiging magkatulad sila ng length ng kanilang toy train track. Okay, so that ends our lesson for week 4. So I hope po you understand the lesson and you learn something about this. So I will see you next week for our 5th week in Mathematics 5. So thank you po for listening.